Hold up, hold up. Yeah, yeah, yeah. Hold up, hey. Woman. Ayan, so good evening mga kaguro. Ito, meron tayong PowerPoint dito. So, simple lang po itong presentation natin. Ayan. Pero gagawin natin siyang mas appealing, no? Okay, so nandito yung pinaka-topic kasi ito yung mga i-discuss natin. Angle pairs and geometric relationship. So under that, meron tayong tinatawag na linear pair, vertical angles, supplementary angles, complementary angles, adjacent angles. Then ito yung mga definitions niya. Definition ng adjacent angles, then yung example niya, definition ng linear pair, then example niya, okay? And so on. Tapos sa dulo, meron tayong ipapasagot sa bata na illustration, then sasabihin nila kung anong angle pair yung na makikita dyan. Okay? So, para mas maiwasan natin na magpabalik-balik sa mga slide, halimbawa, ayan. So, pag finokus kasi natin itong adjacent angles, then, babalik ulit tayo dito sa pinaka types of angle pairs. Then, saka, i-click ulit natin itong complementary. Kailangan naka full screen tayo. So, para maiwasan na halimbawa, pupunta tayo sa pinaka angle pairs natin, ilalagay ulit natin kasi ipo-full screen ulit natin. No? Then, halimbawa, pupunta tayo sa pinaka definition, ito ulit tayo, tapos ipo-full screen ulit natin. So, paano yung gagawin natin para meron siyang parang pinaka kumbaga control, no? Yung clickables, ganyan. Para mas lalong mas appealing ang ating slide. So, iraran natin. Halimbawa, ito yung slide natin. Yan. So, angle pairs and its geometric relationship. So kapag pinindot natin itong stick ni teacher, ayan, yan, mapupunta tayo sa pinaka features ng topic natin, which is the angle pairs and its geometric relationship, wherein ang mga angle pairs na to ay linear pairs, vertical angles, supplementary angles, complementary angles, adjacent angles. So, halimbawa, pag i-discuss natin yung about linear pairs, i-click lang natin siya, clickable siya, ayan. So, ito na yung definition ng linear pair. So, composed of two adjacent angles whose sum of the measure of 180 and non-common sides are opposite rays. So, ayan. Yung definition, ACB and OCB are linear pair because, okay? So, then, halimbawa, magpaano tayo? Since ito yung example natin, isang 130 at isang 50, from the definition, makakabuo ka daw dalawang pair na makakabuo siya ng 180. So, i-click natin to nasa upper right. Itong maliit na icon. Kapag click natin, mapupunta tayo sa slide na to, which is ito na yung pinakaano natin, ipapakita natin sa bata na maghahanap siya dyan ng angle pairs. So, pwede natin siyang itanong, pwede itanong sa kanya, can you give an angle pair? Okay, sasabihin niya angle GAL and angle JAL. Ayan. So, madali nyong maipakita na hindi kayo nag-e-exit sa full screen. Then, kapag bumalik ulit kayo sa pinaka dashboard nyo o control slides nyo, click nyo lang dito sa lower right. Babalik ulit kayo doon sa types of angle pairs. Then, since na-discuss na yung linear pair, i-discuss mo naman itong vertical angles. I-click lang ulit natin. Mapupunta na tayo sa vertical angles. Vertical angles are the two non-adjacent angles formed by two intersecting lines. Vertical angles are congruent. So, ito yung mga example mo. Then, kapag magpakita ulit tayo ng illustration na tatanong natin sa bata, i-click ulit natin yung nasa upper right. Ayan, magbibigay na ngayon yung bata. So, babalik ulit tayo. Kapag natapos yan, babalik ulit tayo sa pinaka main board natin.
So, click lang ulit natin. Ayan. So, click na ganyan, supplementary. Pupunta ulit tayo sa definition. Then, okay, papakita ulit natin. Then, kung gusto nating bumalik, click lang natin yan. Okay? So, kung napapansin nyo, hindi ako nag-e-exit ng full screen. Okay? So, dito lang siya nilalaro. Then, paano ba yan gagawin? Okay? So, yun yung aking ituturo ngayon. Paano gagawin yon yung pinakita natin, no? So, ganito lang po. Siyempre, gagawin muna natin yung slides natin, yung pinaka-title. Tapos, ito, maglalagay tayo ng pinaka-blank. Kasi dito natin ilalagay yung pinaka-control natin, no? Na sa slide na yan. Yung pinaka, paglalagyan natin nung yung mga clickables, no? Para saan mapunta yung mga slide, pinaka-control panel natin. So, ito yung mga topic natin, definition, ayan. Nung mga angle pairs. Ayan. So, dito yung pinaka-part na maghahanap yung bata ng mga example, no? Sa according to its definition. Then, next na gagawin natin, since meron tayo na itong blanco na yan, nilagyan ko na lang ng background para mas maganda. So, click lang natin yung insert. Insert natin, then, dito tayo sa zoom. So, by the way, available lang to sa Microsoft 365, no? Hindi ko lang alam sa mga lumang mga version kung meron din siya. Okay, insert, zoom, tapos punta tayo sa slide zoom. So, i-select lang natin, 'di ba? Kanina yan yung mga definition, ayan. Select lang natin lahat. Okay, yan. Insert. So, since nandyan na sila lahat, ayan. So, ipipesto natin. So, ito yung pipindutin natin para mapunta tayo dun sa pag-aano na example ng bata. So, dito na, depende sa inyo kung saan nyo ilalagay. Dito ko siya ilalagay sa upper right. Then, vertical angles. Yan. Pesto muna natin. Yan. So, presentation. Pair. Okay. So, ito yung mga topic natin. Adjacent, complementary. Okay, example lang to. Tanggalin na natin yan. Vertical, linear. So, bahala na kayo mag-design kung paano yung gusto nyo. So, kunin natin yung pinaka-topic natin. Copy natin. Ito yung topic natin kanina. Control. Yan. Lalagay lang natin sa Yan. So, ito yung pinaka-layout natin. Yung pinaka-topic natin. Tapos, ito yung mga definitions, no? Kung ano-ano yung mga angle pairs. So, dito, para mas appealing tingnan, meron akong ginawang mga parang icon, no? Sa Photoshop. So, ito madali lang. PNG files lang. I-save nyo lang siya ng PNG para hindi makikita yung mga background, no? Ito yon. Ito. Yan. Supplementary. Ayan. Angles. Vertical angles. Linear pairs. Okay. So, dapat meron kayo niyang pinaka-icon. Bahala kayo kung anong design yung icon para mas appealing tingnan. Kunwari, adjacent. Ito, adjacent. Change nyo lang. Change image nyo lang, tapos hanapin nyo lang yung ginawa nyong pinaka-icon ng adjacent. Okay, vertical. Ito yung adjacent. So, ayan. So, kaya naka PNG para yung background niyang puti. Since ito nakaturo dito natin siya ipepesto. Ayan. Adjacent. Angle. Ayan. Okay. Tapos, ito naman, complementary angles, change ulit. Complementary angle. So, ito yung complementary. Since dito siya nakaturo, dito natin siya ipipesto. Palakin lang natin ng konti.
try natin i-play. So, dito tayo sa slide. Yan. So, pag pinindot natin yung linear pairs, pupunta na siya sa linear pair. How about yan? Hindi siya pag ano natin, i-back natin, babalik kasi yun yung susunod na slide. Pero, how about kapag ka nasa gitnang slide? Okay? O, ayan, kunwari yan. Pag binak natin, babalik lang din yan. Hindi siya babalik sa dito sa pinaka pinaka-control panel sa clickable na yan. So, paano yung gagawin? So, punta lang tayo doon. Since linear pair yan, pupunta sa linear pair, ayan, lalagyan din siya natin ang clickable. So, insert lang natin. Tapos, punta ulit tayo sa zoom. Ayan. Slide zoom. So, hanapin natin yung slide na yon kung saan siya pupunta. Click lang natin yun, then insert. So, pwede rin naman palitan yung icon yan, pero since maliit lang naman yan, so hindi ko napapalitan. So, kapag tinesting natin siya, linear pair, pupunta siya sa linear pair, tapos, pag click mo yon, babalik ulit siya dun. Tapos, mamimili ka ulit nung sa definition. Okay? Then, pwede mong piliin yan. Then, papasagot mo sa bata. Okay? Then, paano naman kapag ito ang pinili mo? Yan. Pag zoom nito, pumunta dyan, paano naman bumalik ulit doon? So, ganun lang din. Lalagyan ulit ng pinaka-clickable slide, no? So, punta ka lang dito. Yan. Tapos, insert ka lang. Zoom ulit. Then, slide zoom. Click mo lang itong slide na to. Okay? Then, insert. Tapos, litan mo lang. Wala ka na kung saan mo i-pesto yan. So, kapag tinest natin, yan, slideshow, pag-click natin, yan, pupunta sa pinaka-definition. Then, pag pumunta ka sa example, ayan, tapos pipindutin mo lang din to para bumalik ulit sa pinaka main board natin. Pinaka kontrola ng mga clickables. Okay? So, vertical angles, pupunta tayo sa vertical. Ito, lalagyan ulit natin ng clickable. Papunta dun sa pinaka control panel natin. Okay? So, lahat ng slide to, lalagyan natin siya ng insert natin siya ng zoom. Okay, then slide. Then piliin natin yan. Tapos ito ko lang. Okay? Ganun lang po kasimple yan, mga ma'am and sir. Thank you very much.